some post packs. Please scan your DG boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kami subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at balita tuwing umaga. Happy Tuesday mga kabalitaktakan! It's Martes na naman mga kabalitaktakan. Pero kahit man na huling araw na ng Mayo, magbibigay pa rin tayo ng inspirasyon at iba't ibang kwento po para sa ating mga kabalitaktakan ngayong umagang ito. Kaya naman tumutok na makakasama niyo po ang inyong gentle giant, Charles Limon. Makakasama nyo namang ano ba yan? I-end ang ating May. Grabe, ang bilis. Bilis, Parang inaantay lang natin ang halalan, tapos na agad ang May. And good thing dahil sa buong buwan po ng Mayo ay kasama nyo ang dynamic duo, trio, mapamag-isa man yan o ano, na nagbibigay at nagsa-start ng ating umaga with the good vibes, diba? Randy Guzman po pa rin, ang napakaliit pero napakakulit. Yan. So, i-scan nyo na ang inyong mga Digibox, mga kabalitaktakan, upang mahanap nyo po ang Highland TV Channel 44. O depende man yan kung saan po kayong lugar na napaparito dito sa Northern Luzon upang mapanood po kami live sa inyong mga television ngayong umaga. Oo, pero kung ang hawak nyo ay cellphone kagaya ko na nanonood dito sa aming live stream, meron po kaming live stream sa Facebook dahil ang Facebook page po namin ay Regional News Group RNG Luzon. Meron din po kaming live stream sa aming YouTube channel which is RNG Luzon. So, i-follow, subscribe, and hit the notification button na para agad-agad makita nyo ang aming mga mukha every time we go live. And you can get updates or pwede nyo kaming makausap sa iba't iba pa naming social media platforms like Instagram, TikTok, and Twitter. RNG Luzon, nag-iisa, wala nang iba. Yan, nag-iisa, wala nang iba. Pero tignan muna natin ang latest weather update natin kasi yung iba, bakit ang init? Akala ko ba tag-ulan na? Oo Bakit nga. yung ilan inuulan pa rin? Well, tignan po natin yan sa ating latest weather update ngayong May 31, 2022. Ang pinakamababang temperatura pong naitala ngayong umaga ay 17.2 degrees Celsius habang inaasahan po nating iinit ang temperatura mamayang tanghali hanggang sa hapon dito po sa Baguio City sa 25.5 degrees Celsius. So inaasahan po natin ang magandang panahon hanggang sa makulimlim na may ulan pa rin dahil po yan sa habagat. So mag-ingat-ingat pa rin tayo. Pero ngayon medyo humina muna, wala munang masyadong pagulan yan na dulot yung habagat. Siguro kapag may bagyo dito sa ating eastern side, kasi hihilahin niya yun parang sinulid yan. So, magdala pa rin na po tayo ng payong para naman pananggalan natin sa ulan. Ang araw ay sumikat kaninang 5:26 in the morning at inaasahan natin itong lulubog mamayang alas 6:19 ng hapon. Oo nga, medyo napansin ko nga hindi masyadong umuulan. Unlike last week, laging umuulan, tapos malakas pa siya. Napabili nga ako ng payong, sayang ang 150 nako. Diba? Tapos hindi pala uulan ngayon. Anyways, ayun nga sabi nga ni Charles, magdala pa rin kayo ng mga payong, kapote, bota para protection nyo po sa tag-ulan. And of course, meron din po kaming mga produkto from Aldrich Corporation like Paul Liniment and Pau Masahe at kung ano-ano
ano pa, meron din silang mga bioclone, mga pampalakas ng resistensya at ng katawan para po malabanan natin kung ano man sakit ang pwedeng dumapo sa atin, especially ngayong tag-ulan. Pero, isa naman pong part din ng protection dahil ang Prime Minister po ng Canada, gusto na niyang magpatupad ng gun freeze. Ibig sabihin, hindi na sila pwedeng magbenta at bumili ng mga baril. Ito ay para daw magkaroon pa ng more protection, di ba? Ang kanilang bansa, dahil alam naman natin na ang mga guns sa ibang bansa ata, hindi ko alam kung normal ba sa kanila na nakakabili. Di ba? Kasi kahit yung mga napapanood ko na documentary movies, they can, or documentaries about crimes, they can easily buy guns. Eh dito sa Philippines, unlike sa Philippines that we have to get permits, di ba? Pero kung totoong guns, kailangan may permit, and usually ang mga meron lang yan ay yung ayun nga, mga kapulisan natin. Doon sa Canada and ibang parts dyan sa United States, basta dyan sa overseas, ay parang pwedeng-pwede silang bumili. So, ayun nga, sabi ng Canadian Prime Minister na si Justin Trudeau, or I don't know how to pronounce his family name, na gusto nilang mag-implement na ng new legislation that will freeze handgun ownership and prevent people from buying and selling handguns anywhere in the country. The day this legislation goes into effect, it will no longer possible to, ayun nga, buy, sell, transfer. Kahit transfer, hindi mo pwedeng or import handguns in Canada. So, ayun, kasi alam nyo kung bakit. Dahil nga, last week, umugong din sa social media yung 19 na children and 2 teachers na namatay sa isang elementary school in Texas in the United States. And ayun, ang pumatay, 'di ba, sa parang student, 18 years old. 18 yes, years and nagkaroon agad siya ng kanyang baril. So, nagsagawa siya ng anong tawag doon? Ambush? Ay, anong tawag doon? Yung parang mass shooting. Yun, mass shooting, and sadly yung mga nadamay, grade 5, diba? mga Nakakalungkot yung mga ganun. Parang naging regular na sa atin yung violence na gano'n dyan po sa US. Ibang bansa, Kasi isa din po sa mga natatakot dyan yung ating mga kababayan na mga OFWs. Kasi meron na yung mga kababayan natin na nag-migrate dyan. And then doon na din nila pinapapasok yung kanilang mga anak. Diba nakakatakot kung gano'n. Tapos, and including to that law na gusto nilang i-implement, hindi na rin sila pwedeng magbenta or bumili kung meron ka mang gun. Kung meron ka ng sarili talagang gun, hindi ka na pwedeng bumili ng large amount of magazines. Kailangan talaga nasa 5 rounds lang ang meron ang iyong baril. So, ayun naman. So, I think okay din naman siya, no? Para 5 rounds yan. Di sa election naman, 1 round lang. Kung balik po tayo dito sa Pilipinas, dahil tungkol pa rin po ito sa election, pero ito po ay pagpatay na po ng COMELEC dito po sa server po nila na ginamit noong halalan. Kasi meron palang mga data servers ng COMELEC during the halalan para naman yung mga boto safe. Mas mabilis. Mas mabilis yung transferring. Kasi nga po, yun nga po, So, ayon po sa Commission on Election, pinatay na po nila itong servers at mga networks ng isinagawang automated election system noong May 9 dito sa ating bansa. So, ayon po kay John Rex Laudianco, since the data centers are no longer needed, they must be shut down. So, yan po yung sinabi niya. So, matatagpuan tong mga tong mga central data center ng COMELEC dyan po sa Taguig City, dito po sa Transparency Data Center dyan po sa Parañaque, at isa pa pong backup center dyan po sa Quezon City. So, ang pagpatay po ng lahat ng mga automated election system servers at mga network infrastructure ay isinagawa po yan sa presensya po ng iba't ibang mga political parties at mga citizen armed groups upang matiyak po ang patas or baka mamaya na naman sasabihin pinatay tapos binuksan ulit. Mga ganun para wala nang masabi yung ibang tao na patas yung ginawa nating election. So aabot po sa 55 million na mga Pilipino, o 83% ng ating ng ating mga registered voters
ang bumoto po noong last election. 55 million pala tayo. Ilan yung population natin? Mga 100 million. Kung ilan, Oo. 8 ilang percent? Oo. Ilan yung sabi? 83. 83. O, wala. Ay, 65 million ang mga registered, pero ang bumoto lang 55 million. So, Oo. there are 10 million Filipinos Na hindi bumoto. Ito siguro yung mga hindi nakaalis from work, di ba? Oo, mga kagaya natin. Ay, pero pwede naman tayong mag-local absentee. Oo, yes. Anyway, dito naman po, tapos ka na ba sa iyong chismis? Ayan, meron pa. Marites, oo. Hindi pa ako tapos. Oo, ano ba? Yung mamarites mo pa? Ayan, kasi nga din naman po, no, dahil po pa rin sa nangyayari pa rin laban ng gobyerno dyan po sa Sipulo, Ifugao, na tiniyak po ni Secretary Secretary Galvez, Yes. ang tuloy-tuloy po na anti-insurgency programs. Yan po yung kasabay po ng iba't iba pang mga rehiyon sa bansa, no, na nagsasawa po ng Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict, ay tuloy-tuloy pa rin po ang pagsasagawa nila ng mga terrorism awareness, skills training program para po sa mga dating rebelde dito na sa Central Luzon. So ayon po kay Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Carlito Galvez, sinabi po niya sa kanyang update noong kahapon na may mga interventions po na tuloy-tuloy na isinasagawa ng RTF-LCAC wherein nasa second phase na po sila, so yun, so tuloy-tuloy yung pagbibigay po nila ng iba't ibang mga suporta dito po sa mga dating rebelde para tuluyan ng magbago kasi nga din naman nakakatakot dyan sa Sipulo, Ifugao. Right now. Oo. Ilan na ba yung latest update? Meron pang kahapon, nung isang araw ay meron silang, 'di ba? Tuloy ang bakbakan nila nag-start nung 24. So yung hot pursuit po nila tuloy-tuloy up until now. And ayun nga, kaninang madaling araw nag-send sila sa akin ng video. So meron dito sa video na 'to, pero hindi ko po ipapakita, makikita na lang po natin sa Luzon Headlines mamaya. Ay buhat-buhat nila yung bangkay ng isang rebelde na napatay from the battle scene. Yes, oo. Kasi, and ang mahirap dito, hindi nila maiangat. Alam mo naman sa kabundukan natin, no? Mahirap, especially if hindi nadadaanan ng mga motorsiklo. So, yun ang update. Sana po ay maging maingat po kayong lahat dyan. And speaking of pagiging maingat, 83% na po, 83% or 73.28% I mean po, ng mga paaralan po ang pwede nang mag-start ng face-to-face. However, according to DepEd, they are eyeing na ang mga schools po ay mag-start na lang po 100%, no? Ng lahat ng schools ay start na po next school year. So, ang next school year natin ay... August to May. Yun eh. Actually, ngayon na. 2022 This school year pala, 2023. Yun. Oo. Ayun. So, baka ang mga face-to-face classes natin ay 100% mag-start na this upcoming August. Kasi August na ang start na po natin, no? Napalitan na, no? Start na. However, hindi pa rin naman natin sure kasi hindi pa rin natin alam kung ano ang mga mangyayari. However, 73.28% of the total number of public schools have already been deemed qualified for in-person learning. So, dito, noong May 26 na i-announce na 34,238 schools have been nominated for face-to-face classes. 33,000 doon ay public schools, while 1,174 are private schools. So, ayun, no, titingnan pa rin kung paano ba ang dapat. Siyempre, may ilang taon din yan na hindi sanay ang students. So madami talagang kailangang pag-aralan pa rin dito. However, we would like to congratulate yung school year or yung batch na mga nag-face-to-face graduation na. Ayan, marami na po ang nakaranas na po ng face-to-face graduation and we would like to congratulate you guys and your family. Alam namin na sobrang saya ng inyong mga magulang na nakapag face-to-face graduation na. Kasi yung mga interns natin, June 24 pa sila. Yes, and face-to-face. Ano bang balita nyo dyan sa UB? Hindi ko sure kung kailan pero malapit. Face-to-face din ang kanilang graduation. Pero may patakaran daw na dapat ikakuan. Sabi na, kakwentuhan ko yung kaibigan ko kapon. Bawal mag face-to-face, dapat may isagawa silang patakaran. Ano yan? No face, no entry. Ayun po, ano mga kabalitaktakan, mamaya po, ano pa po kaya ang ating mga chikang pag-uusapan? Naku,
Ayan, tumutok lang kayo and makakasama natin. Ayan, Virtually. medyo may naramdaman akong kakaiba. Kaya napatigil ako. Feeling ko kasi nandito sa ating paligid si Ma'am Shisheki. Anyways, makakasama natin si Ma'am Shisheki sa virtual world ulit mamaya. Kasama niya pa kasi si Big Sister. So, tutok lang po kayo. Yan, mamaya naman po pasadahan natin ang mga balita sa Morning Balita. Yan at iba pang mga kwento ng inspirasyon aming hatid dito lang sa Morning Balitaktakan! Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pick-up. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Oras na po natin, alas 7:30 na ng umaga. Atin munang pasadahan ang mga balita sa Morning Balitaktakan. Sa una pong, ang una pong kwento natin ay bukas na po ang New Clark City para po sa publiko. At sa unang araw ng pagbubukas nito ay dinagsa po ito ng mga bisita. Atin pong alamin sa report ni Ren de Guzman. Sa harap ng libo-libong bisita, pinaba ang ceremonial banner ng New Clark City noong Sabado. Is now reopened. 4, 3, 2, 1, go! Ito ang hudyat ng pagbubukas nito sa publiko.
Patikim na aktibidad ng Bases Conversion Development Authority ang Bike and Run Weekend Fun. Silip din ng mga world-class sports facilities at mga parke. The new Clark City facilities are definitely at par with the world-class facilities in these international areas. And I think with that, it really encourages us athletes that if we can train here, we can definitely still compete at that elite level, in the world-class athlete level. Inspirado raw ang mga atleta sa bansa dahil mayroon ng world-class sports facilities ang bansa. Now, this is a dream come true for everyone, for the athletes, for us dreaming of a decongesting Metro Manila, having a resilient, sustainable new metropolis filled with all the best features around the world. Pagsapit ng gabi, jamming ang mga bisita sa street concert. Ayon kay Ari Perez ng BCDA, walang duda na malaki ang maiaambag ng New Clark City sa pagbangon ng ekonomiya. Our vision of strengthening Central Luzon, building the 93.77-kilometer SCTEX, watching Clark grow into a prime destination for investments, tourism, and job generation. We took heart, build, build, build. Matapos ang matagumpay na 2019 SEA Games hosting sa New Clark City, punteriya ng mga organizers na dalhin dito ang iba pang malalaking sports competition. Maging ang mga international event ay planong isagawa sa New Clark City. We are very, very happy to have seen the journey of the New Clark City from its vision to its implementation right now and in its future as well. With the developments of the planning to decongest Metro Manila and to have the new a number of our national agencies, most of our national agencies in the future planning to relocate here is a big investment, economic opportunity, diba? Social opportunity for our province mates because they'll have access to these jobs. And second, from our LGU perspective, having national agencies in here readily accessible, the proximity is very close to our local governments, diba? It's a huge benefit be able to tap all the national agency resources and services for our province mates. So we are truly blessed that this facility is being hosted in our province. Inaasahan ding ang paglipat ng tanggapan ng mga national agencies sa New Clark City ay malaking tulong para maibsan ang siksikan sa Metro Manila. Kasabay naman ito ay ang pagbubukas ng economic opportunity sa lalawigan ng Tarlac. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa patuloy na pagtaas ng inflation sa bansa, payo po ng mga eksperto na huwag munang mamuhunan sa cryptocurrency. Ating alamin yan sa report ni Randy Guzman. Afternoon, we're delighted to be joined by sa patuloy na sigalot sa pagitan ng Ukraine at Russia, patuloy ding naaapektuhan ng iba't ibang mga bansa. First, the impact of the war is global and systemic. As many as 1.7 billion people, one-third of whom are already living in poverty, are now highly exposed to disruptions in food, energy, and finance systems that are triggering increases in poverty and hunger. Isa kasi ang Ukraine sa mga bansang nag-import ng trigo o wheat, samantalang ang Russia naman ang isa sa mga pinakamalaking bansang pinanggagalingan ng produktong petrolyo. Ayon sa Philippine Statistics Authority, umabot na sa 4.9% ang inflation rate o ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pagbaba ng halaga ng pera sa bansa noong nakaraang buwan. Sa lumalalang banta ng pagtaas pa nito sa mga susunod na buwan, payo ni Efren Cruz, isang financial analyst, dapat simulan na ang pag-i-invest ng pera. Pero dapat daw iwasan ang mga negosyo o investment na maaring tamaan ng inflation. Sinasabi ko, when you're talking about investment, medyo long term ang titingnan mo. Kailangan i-weather mo yung maaring pagwika ng stocks
over the period na kinokontrol ng gobyerno yung inflation. And remember, inflation, hindi pa tayo tapos kasi may kaka-approve lang na wage hike. Tapos baka yung transportation sector, hihingi rin ng increase sa fares, makadagdag yun sa inflation. Hindi rin daw mabuting ideya ang pag-i-invest sa cryptocurrency. Cryptocurrency don't have value, but they should still be regulated to protect people from potential losses. So sa akin, traditional investments are good. Cryptocurrency, especially at this time na volatile ang market, and even if hindi volatile, until such time na na-prove niya na worthy siya as an investment, I don't think people should get into it, lalo na yung mga ordinaryong tao. Hindi rin umano agad-agad mailalabas ang pera sa cryptocurrency sakaling agaran itong kailanganin. Ang pagtitipid at pag-iipon ng paunti-unti ang isa pa rin daw sa pinakamaiging paraan para mapagaan ang epekto ng inflation. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hinahangaan po ngayon ang isang cafe sa Baguio City. Nakakatulong ito sa mga magsasaka at mga lokal na mga negosyo. Ating alamin yan sa report na ito. Sa unti-unting pagbabalik normal ng turismo sa Baguio, alok ngayon ng isang cafe sa lungsod ang alfresco at fresh dining experience. Nagbukas ang cafe Nobyembre noong nakaraang taon. Kaagapay dito ang mga kapamilya, kaibigan at mga lokal na mga negosyo. Kaya ngayon, panahon naman para ibalik ni Chef Benjamin ang tulong na ito sa mga naniwala sa kanya. Well, mostly all of my ingredients are local produce, and the special ingredients are from partners. We partner each other in helping. That's why I love it here. They reach out to other local restaurant owners. Alok din ng cafe ang mga Instagrammable na mga lugar kung saan pwedeng mag-selfie habang inaantay ang order. Kaya si Joni pinili ang lugar na ito upang ipagdiwang ang kaarawan ng anak niya. Kasi so far, parang iba yung ambience na doon sa mga fancy na nakikita natin sa mga malls, ganun. Gusto ko ma-experience nila naman yung, alam mo yung parang nasa garden ka lang or very verdant yung paligid mo. Kafagway is an Ibaloy word of open space. The name actually was one of the original names of Baguio City. Bestseller ng cafe ang pork pancit, dulce chocolate strawberry ice cream, ube latte at citrus mint. We have brunch here and it's a chance for us to get together and enjoy some lunch. So I'm here with my daughter, Leah, and her friend, Kiara. Alok din ng cafe ang camping, bonfire at movie nights sa gustong i-enjoy ang malamig na gabi ng Baguio. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan po ang mga naging pasada ng mga balita sa Morning Balita. Tutukan po ang Luzon Headlines mamayang alas 6 at News Force North Luzon, alas 6:30 para sa karagdagan pang mga updates at mga balita. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpaplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o ibang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art classes. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Sa music ng batang 90s,
Sisi Promise, sa milky ng batang 90s. Paulinament! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinament, ginhaway, garantisado. Paulinament, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pow! Morning, Barkada! It's the end of the month, yet we're still giving you inspiring stories that is really going to inspire you and bring forth something that you would carry on and maybe thinking if you would be into business in the future. And we are going to be inspired with another story by none other than Mr. Harry, commonly known as Sir Tom Osboken. Good morning, sir! Bati naman tayo sa mga nanonood sa atin. Good morning po, ma'am. I'm Harry Domingos Bukintro from Mountain Province. So, yan po. Yan, sabi nga nila, Sir Tom, we are tagged as an Igorot entrepreneur. And Sir Harry, Sir Tom, I wanted to ask, how long have you been in this agribusiness? And syempre, sir, when you're starting up with something, meron kang inspirasyon. And ano yun? So, I started po nung bata pa po ako, ma'am. So, when I was in grade 5, doon po kami nag-start to be introduced dito sa farming industry. So lahat ng mga harvest natin noon, hindi po natin nabibenta. So it's plainly for consumption. But most of the time po, kailangan po rin kasi mag-create ng funds para po sa support sa ating pag-aaral or sa ating kailangan na basic needs. So doon po na-start kami. So may mga extra kami saging, tinatry namin binenta. So when comes po, nag-graduate na po na ako ng college, nag-start ako ng restaurant. So 2019 po, it was 2018 po pala. Pero nagkaroon po ng shortage and undersupply ng mga vegetables. Mostly na tinamaan kasi doon noon is sili. So kung natatanda nyo yung 2019, nag-oversupply ng carrots, nag-oversupply ng ano. Pero may isang product doon na farm product na sobrang walang production. Iso po yung sili. Umabot po siya ng 2,000 a kilo, 3,000 a kilo. So doon po nag-spike yung business na parang what will we do to be able to ma-stabilize yung price and para rin po hindi masayang yung ibang products. So kailangan natin simulan sa isang product muna. So doon ako nag-start sa sili. Sa sili. So para ma-stabilize natin and help natin yung mga farmers. Sir, how is the sili production here in the Cordillera? Kasi sometimes our notion is that it's not something that is homegrown. Tama ba, Sir Tom? Or is it something na madali lang alagaan? Ano po, ang chili production kasi meron tayong dun sa mostly dun po sa Mountain Province, Kalinga, and some other parts po like Cubao. Meron po sila dun sa backyard. So usually hindi siya for production talaga. Usually karamihan ang gagaling yung iba lowlands. Pero meron na ngayon dito sa Kalinga, Apayao, meron na din dito sa atin sa Cordilleras. And sa Bauco, meron na din po sa Mountain Province. Pero hindi siya ganun kalaki yung plantation. So minsan, yung production natin, nag-escalate siya ng ups and downs. So hindi natin din nakokontrol yung price. So, ganun po. Pero yung mga home use, meron din naman po, may mga varieties ng sili na madaling alagaan, meron din po yung hindi. Yun pala, no, Sir Tom, kasi feeling ko noon, pag sili, kasi it's one of our primary condiment for food, do. Kaya akala ko kasi noon, these varieties nanggagaling pa nga sa lowlands natin. Thank you for clarifying that, Sir Tom. Sir Tom, you said that you started 2018. Siyempre, what were the challenges and how did you see it as an opportunity? Challenges in starting a business kasi nag-start ako sa cafe, a mini cafe, tapos nag-evolve siya into a restaurant. So yung restaurant, yan po yung pangalan, Dalikan. So, yun po yung create natin na restaurant way back 2018 December. So doon po, na-start yung to attract yung youth into culture. So parang ang ginagawa ko kasi is nag-i-introduce ako ng modernification doon sa mga traditional food para
ma-appreciate ng youth. Kasi most of the time, hindi na natin kinakain yung mga pagkain noon. So, ina-alter ko siya, ginagawan ko siya ng paraan para po makatch yung attention ng youth to be able to introduce yung culture. So, dyan na po, nagsimula yung salong cake. Wow! Ilang beses na din po tayo here because of that. So, yun po is yung sayote with lenga. Wow! Tapos may mga products pa na iba. Nag-create din po tayo ng sisig at saka dinakdakan pero kuhol. Yan po. Wow! Meron din po tayong pinikpikan, meron po tayong baka, ganun po, inangar, ganun po. More of the traditional foods from the Cordilleras po, yun yung in-offer natin. And to pair with that, para magkaroon tayo ng best appreciation sa food, Cordilleran loves chili po. Yung nabuo yung concept. And nag-spike up na so kailangan stabilize yung price kasi doon po sa shop natin dati, masyado siyang foggy. So, masyadong malakas yung moist. So, ang nagkakaroon ng problema doon, nasisira agad yung mga sili. So, usually, ang Cordillerans kasi, ang gusto po nila, live ang tawag pag yung fresh. Within 2 to 3 days, nagma-molds na siya. And meron po mga molds na hindi po kayang i-adapt ng sarili nating katawan. So, hindi po natin siya kayang ma-absorb or hindi niya kayang labanan. So, magkakaroon po siya ng toxic sa katawan. So, ang ginawa po natin is to convert na lang po yung raw materials or fresh produce po ng mga farmers into process para ma-prolong yung life ng mga chili sauce. Wow, ang galing mo, sir. We've just had the concept and the concept brought another concept and another more. Kaya, Sir Tom, certainly, we didn't have doubt that you have won the first National Kabataang Agribiz. Once again, sir, congratulations. Sir Tom, what was the competition for? And alam naman natin, aside from its monetary or financial support, what does this recognition means to you? Okay. YFC po, yung Young Farmers Challenge po, this was a competition created by Director Yedra po sa DA po, sa National or Central Office. And was sponsored by Senator Amy Marcos. So yung cash grants po is galing po under kay Senator Amy Marcos and I'm very thankful for that. So, ito po is a competition to be able to encourage po yung youth or the younger generations to be involved in agri-entrepreneurships. So, to be able to create business out from mga industries na pinoproduce po natin, which is, yun nga ang malaki sa atin po is agri. So, agriculture. Anything from agriculture, you turn it into business. That's agribusiness. Yun po yung kinakatch ng program. So, gusto po nila Director Yedra, the Department of Agriculture, and the buong Department po ng Agriculture and Senator Amy Marcos po na magkaroon pa ng mas maraming youth. Not only on agri or sa pagtatanim. Ang gusto kasi nila is to create an entrepreneurs out from the production. Kasi kung tutuusin, malakas po ang production natin. Malaki ang production. Ang problema natin is marketing and market linkage. Yes, that's right. And of course, ang fresh produce, mas madali siyang nasisira. That's why, ang project proposal ko po is to introduce post-harvest processing. So, maraming produce natin. Parang ngayon ulit. So, nagkakaroon tayo ng problem sa radish, sa carrots. Nagkakaroon na siya ng oversupply ngayon. Nakakapunta 10 pesos na per kilo ngayon. So, ang ginagawa natin is, marami na talagang nagtatanim. Actually, hindi po kulang. Madami. Ang kulang sa atin is, how do we turn this produce into business? Or paano natin i-market link? Or paano natin mabibenta? Yun yung problem. So, yun po yung nagawa ko na parang I introducing processing or post-harvest processing or facilities ganun po para magkaroon tayo ng strategies to be able to prolong yung life ng mga products na tinatanim ng mga farmers. Or kung hindi man, mo-value add siya at mas madaling mabenta. So, Harry, yung ng program. Sir Tom, with this post-production process that you've introduced, can you share us a few tips how we can do that, or how we could, or other farmers, other businesses could also learn from that post-production, process that you've created already? So, ang pinakamadali kasi sa atin dito sa Pilipinas muna is canning. Canning, bottling,
Ano pa ba? Pero ang pinaka-possible sa atin ngayon na kaya ng kahit sino sa bahay lang is bottling. Anything na pwede mong ilagay sa mold to be able to preserve. So more of that, ang ginagawa usually is on vinegar or ang tawag doon, atsara type. So marami tayong pwedeng gawing atsara, sitaw, talong, pwede yan. Lahat ng mga fruits actually pwede. Kahit ano yan, kahit ano pang tanim pwede. So meron pang ibang mga processes na pwede nating gawin. So it's either you do it on a vinegar base, ilagyan natin ng asin. So kimchi also is parang ginagawa nila more on spices and salt. Ganun po yung pa-process nila. So marami pa po. Like, pwede naman tayong mag-introduce ng bottling or canning facility sana. So yun yung tatry natin i-endorse din sa Department of Agriculture. Kung meron ba tayong pwedeng gawin na area kung saan instead na matapon na lang is i-direct na lang sila sa mga processing sites. Kung saan matulungan tong mga startups na nagpa-process na lang rather than yun matatapon yung mga supplies natin. Kaya nga, Sir Tom, nakita ko lang recently that there was this overproduction of carrots as well na in order for us to help them, talagang tinulungan na lang siya ng mga kasama nating mga Cordilleran to really buy it, hanapan ng paraan para maibenta rin siya sa market. So this introduction for post-production processing would really augment what is missing right now in the agribusiness. Sir Tom, personally, how would you encourage more people to go into agribusiness as alam natin that not most of us think of it as a business per se? Minsan kasi karamihan, hindi nila kasi kinoconsider na business. Tama po yung sinabi mo. Ang agriculture po hindi kinoconsider ng ang mga farmers or ating mga parents or ating mga ninuno noon. It's not considered as business. So, kasi hindi siya ginagamitan ng formula. So lahat naman po kasi yan, naglalabas ka ng cash, diba? So magtatanim ka, saan galing yung seedlings mo, saan galing yung abono mo, that's cash. So if we introduce yung accounting system or yung bookkeeping system or numbers or figures sa farming, mako-convert na siya into business. So the more na hindi nila nakikitaan ng figures ang ating farming, hindi nila makikita to as business. So ang lagi kong ginagawa is nag-introduce ako. So magkano po yung seedlings, magkano po yung abono, magkano po yung labor nyo. So pag na-compute na natin yung cost nyo, ito po yung cost. Pag nabenta nyo po ba ito ng ganito, ganito po yung kita. Right. So once na na-introduce na po natin yon sa youth, kasi mas madali silang turuan. So yung target ko kasi is to introduce to youth kasi mas madali siyang kausapin. So sila na lang siguro yung mag-forward sa mga parents nila, sa lolo nila, kung gusto man nila, or kung hindi, malay natin sila yung susunod na generation na ma-in love or magkagusto rin sa farming. So at least alam nila kung anong gagawin. Once kasi nalagyan natin ng numbers ang bawat expenses or bawat pinapasok at nilalabas natin sa farm, yun na po, nako-convert na siya into business. Hindi kasi nila na-appreciate kasi mahirap yung trabaho. Pero lahat naman po, pati pag-repair ng sasakyan, that's machining, that's mahirap lahat. Right. Pero lahat, pag tinapatan mo ng figures, ma-appreciate na nila. Lalo na pag nakita mong nagtanim ka ng talong, ito lang yung pinasok mong pera sa farm, nag-antay ka at konting dasal, tumubo, nag-ani ka, ganito. Malaki. Doon na nila ma-appreciate pag harvest time na. So, ganun ko po siya dinadala. Yung iba naman, meron ng pre-produce. So, ang ginagawa ko naman, saan nyo dinadala? Tinatanong ko na lang, so kung paano yung market linkage nila. So, kung kulang sila sa market linkage, tinatry po natin i-bridge yung mga may kailangan ng products nila. Yung iba naman, gusto nila dun sa processing side. So, may mga oversupply. So, direct na lang tayo mag-contact sa mga farmers. Then yun, you process it and then gawin natin ng packaging, we develop your branding and then we sell. So, adding value na lang. Yes. Ganun po yung ginagawa ko ngayon. So, madami-dami na po tayong natutulungan ng mga startups, lalo na ngayon na mga gustong magsimula din ng sariling business. Such an amazing such an amazing idea or concept talaga na we just wanted to put into perspective what they would gain after this. Minsan kasi, sabi mo nga, no, Sir Tom, if you do not kasi see the numbers, people become very
skeptical about it. But then again, when we teach them, we tell them how it will value for them in the future, dun talaga natin makikita din how they would also respond to that. Speaking of respond, Sir Tom, ang agribusiness is the core on agribusiness. Ang core niya is agriculture. How does this agribusiness really help our farmers nowadays? I-separate ko siya into two parts. So, agribusiness kasi, tinuturo siya sa mga agricultural schools like BSU, like IFSO and other schools po. Meron po yan. So, meron siya ng agribusiness subjects, agribusiness programs. So, ito po ay doon sa mas maraming sector, which is, ang tinatamaan po nito is the more na mas matulungan yung mga nagtuturo ng tamang way, so mas malaki po yung chance na ma-improve yung numbers po ng mga nagfa-farm to be converted into agri-ventures or agri-Pinoys. So, eto po, agri-entreps, etong mga to, natututo lang po sila once po na may nag-introduce sa kanila. Kasi lahat naman po yan natututo niya. The more po na nakakapag-create tayo ng right or tamang way, kasi wala namang nag-i-evolve yan araw-araw, taon-taon nag-i-evolve. So, ang agri-enterprises po, na once na na-touch po ng mga ating farmers, mas malaki yung nagiging impact. Sa Department of Trade and Industry po, nagkakaroon sila ng mga trainings and other po. The same din po sa DOST, DSWD ngayon, DA, and lahat ng mga agencies, halos pare-parehas na po sila ng mga programs to be able to convert po into business lahat. Tinuturuan sila para mag-negosyo. So, agri-ventures or agripreneurs or agri-entreps, ito po yung chance po para mas scale up natin yung way para makabenta. So lahat naman, ang goal natin is makabenta to generate income papasok. Para makapag-continue sa kung ano mang ginagawa, whether pagtatanim yan, production yan, processing, or others. Next po na category is yun po, yung ginawa na program ng Department of Agriculture kasama po si Senator Amy Marcos, which is yun yung YFC, yun yung Young Farmers Challenge po, which is entrepreneurship para sa mga kabataan. It's a separate program po na dedicated lang para sa mga kabataan, which is yun po yung na-join namin na competition. So doon po, nagkaroon pa ng isang malawakang group which is nagtutulungan yung mga kabataan ngayon to introduce po from Luzon, Visayas, and Mindanao kung paano magnegosyo. So actually ako, may supplier ako na galing sa Mindanao. May mga contacts tayo galing Cebu, may contacts tayo galing sa iba't ibang regions dahil po doon sa competition, which is creating as a bigger market para makabenta po tayo. Interchange po ng trade or exchange po ng mga product. Ang mahirap lang kasi sa Pilipino, tayong mga Pilipino, mahilig tayo sa quality, which is ang quality standards kasi natin, once sinabi mong quality, galing sa abroad. Yes, unfortunately. So, yung project na to, iniiba niya yung tingin natin sa local products na dapat kaya din natin gawin kung ano man ang standards internationally, and baka mamaya tayo pa po yung mag-export. Right. So, yun. Ang gustong gawin ng program ng agriculture to agri-ventures or agri-entreps is to be able to create us a new generation of business peoples na galing sa atin sa Pilipinas ang ginagawa natin, pinuproduce natin, which yung quality standards natin mas mataas pa sa kung ano mang meron ngayon. Para po gustuhin at mahalin din ng ating kababayan yung ating products. Kaya nga, Sir Tom, I think ngayon kasi mas holistic na rin yung approach natin. Nabanggit mo nga, other agencies are also introducing this as an alternative source of income and employment as well. Kami nga, sir, natulungan nyo rin kami sa tourism industry as we have also broadened our scope as to introduce agri-tourism to our guest here sa Cordillera, specifically dito din sa Benguet. Sir Tom, I just wanted to ask, can we plug the services, the products that you offered? And meron ba? Tama ba? May phase 2 ba ang YFC na to? Imbitahan mo naman yung ating mga viewers. Ay, okay po. So, ayun po, meron pong season 2 ang YFC or yung Young Farmers Challenge. So, ang submission po na application is, ang due date po is June 10 po. So, habol pa po hanggang pwede pa po mag-submit.
So i-check lang po natin yung page ng Department of Agriculture-AMAS or Department of Agriculture DA CAR. So yun po, check lang po natin yung page nun, makikita po natin kung paano yung step-by-step procedures para makapag-apply doon sa competition po. And opo, para mas maingganyo tayo pumasok sa competition, pag sinabing competition, may prize po. Or tinatawag nating capital grant. So, ibig sabihin nun, capital nyo para doon sa business proposal nyo. Gagamitin po para sa business. So, pag napakapasok po kayo sa provincial, meron po kayong 50,000. Pag nakapasok kayo ng regionals, meron kayong 150,000. Pag nakapasok kayo ng nationals, that's another 300,000 po. So, malaking tulong yun pag sa mga nagsisimula at gustong simulan ang kanilang pangarap sa agribusiness. So, tayo po, makikita nyo tayo sa page na Tam-Tam Cafe. So, yun po yung niraran natin na business. And aside from that, meron po tayong farm. Yun po yung sinasabi ni Ma'am na farm tourism. Baka po mag-open tayo last quarter this year sa Tomi Farms po sa Mountain Province. Wow! And consultation, pwede nyo po mag-ask for consultation for businesses kasi meron din po tayong in-offer na business consultancy. Sa Hosbo Consultancy, you can check po yung ating Facebook. And yung mga products po natin na processed products such as chili sauce, wine, atsara, peanut butter, jams, and others po, you can check po dito sa ating page. Dalikan. Ayun po. Yeah. Thank you so much, Sir Tom. Thank you for sharing your time with us this morning. And again, this is really to encourage, empower our youth, tell them that their concepts and their ideas of pushing through, of owning their own business could really be transpired. Basta lang kakayanin natin, gusto natin. If we really wanted to do something, we can achieve it. Again, Sir Harry, Sir Tom, thank you so much for taking your time with us this morning. Thank you so much po. Good morning po. Alright. Again, yan, Morning Barkada, nakita naman natin na kahit ano pang business, there would always be a start for this. And yun nga, alam nyo, this is truly another inspiring story na kung ako, I have been thinking of putting up my own business, pero hindi mo nga lang alam kasi what your specialization is. Maybe Sir Tom and the rest of their team could be your help and your support if you needed, a clear mind on these things. Kaya Morning Barkada, I hope you are excited to start your own business with this story. Kaya tutok lang kayo kasi magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Fari at Fari. Patapusan mo na, mosquito man. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nanatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin din malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ayan, ano.
Di ba nag-usap tayo? Wala tayong pinag-usapan. Ayan, alright. Anyway, happy Marites ulit, mga ka-MBN. Kanina po, nasaksihan natin ang kwento ng guest ni Ma'am Shisheki na talaga namang very inspiring po. Hindi lang sa mga bata, matatanda, pero sa ating lahat. Yung dinakdakan na may kuhol. Grabe, ang sarap siguro noon. Pero inihaw kasi yung kuhol daw. Yung kuhol? Oo, yung kuhol. Alam mo yung bisukol, Bisukol Ilocano. kasi, sup-supum. Naku, na-miss ko yan sa probinsya, lalo na yung adobo or ginataan. Ay, ginataan is Lalo the na best. pag tag-ulan, Ginataan diba? is the best. Oo. Sana pag-uwi ko naman po sa amin, kukul, tsaka gusto ko din po ng adobong froggy. Ay, sarap nun. Madami kasi dyan sa aming probinsya, no, pag tag-ulan, kumukuha sila dun Diba? sa ilog. Doon naglalabasan. Tapos Yes. pagdating ng gabi, ang ingay, hindi ka makatulog. Ganon. Anyway, ang mga maingay din po sa aming Facebook Live, nais po naming batiyan si Mr. Alan Levice, si Ma'am Natividad Gamido watching from Isabela, sabi po niya. And Ma'am Shisheki, nako, nandyan ka na nga, nanonood ka pa. Ayun. Anyway, sa aming mga viewers na walang sawa po na nanonood sa amin, mapa Facebook o mapa YouTube man yan, maraming salamat lahat po dyan sa La Union, Pangasinan. Ilocos, hello po sa inyong lahat. Pugo, La Union, hello ka ba, La Union, hello po. Yan, good morning. And also, batiin ko din ang aking family dyan po sa Tagunin, Ilocos. Hello, nanonood sila ngayon. Good morning. And also sa mga nanonood dyan po sa Bacnotan, La Union. Good morning po sa inyo. And dyan po sa San Fernando, La Union. Good morning. Oo, and good morning din, good day sa TG Home Builders and GCP, sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic and Dizon Vision Clinic, and of course Outreach Corporation na nagbibigay sa amin ng mga pampawi sa mga sakit sa aming mga katawan dahil wala ng aw sa PAW. Yan, pasalamatan din po natin ang nagbibigay sa atin ng adventures kada weekend, ang Pugad Adventure Resort. Diyan po sa Pugo, La Union. And also, kung gusto nyo mapawi ang init ngayong summer, hindi na pala summer. Tag-ulan na. Ngayon, siguro tag-ulan. Yes. Kung gusto nyo, ang batang 90s milk tea, pwede po yan. And also, Musar Music. And pasalamatan din natin ang Baguio Country Club, 5-star mountain resort. Yes, at ayan po, nakasama nyo ulit sa isang Martes Marites, ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Nakasama nyo naman po sa diskusyon na talakan, Charles Limon. At bukas, araw ng Wednesday. Yan. Kasama po natin si Ma'am Shisheki bukas. Sana nandito na. Oo nga. Kung nandito ka man, pagalawin mo yung camera. Nako. Tapos gumalaw. Anyway, Ayan, magkita-kita ulit tayo dito lang sa Morning Balitaktakan!